Good morning mga moms! Ayan, welcome back to my channel. And for today's video, ayan, kasama po natin ang mga tao sa likod po ng pag-aasikaso dito sa loob ng Hinaguan Nature Park. Ayan, at meron tayong isang Good Samaritan, no, na magbibigay sa kanila ng gift para po dito sa ating mga item, wala sa ating souvenir shop, sa mga damit. Ayan, and to Ate Mary Hidalgo, maraming salamat po ate. Andito na yung ating mga trabador sa break time nila. Samantalahin na natin, papipiliin natin sila kung anong gusto nila. Ay wow, pak. Ayan na, may pagpili na sila. Na. Pak. Ilan ba? Ilan? Ayan. Sige. Kasi ang sabi ni ate, 150 each kasi dapat yung sleeveless daw. Kuha raw kayo ng ganito. Hindi ng ganito. Ngayon, hindi. Kasi baka yung iba sa inyo hindi kasya yung ganyan or hindi nyo type. Sige, gawin na nating tig to 200 pesos worth of product sa inyo. Ayan. Kinakabahan ako kay Forma, parang gusto niya yata yung duster. Eto to, may sleeveless na tingnan. 200? Apo. Alika, ay, baby goy! Kasama ka rito. Ang isla pa, maurot na sa di karon. Pili mo na. Baby goy! This is Papa Nolly, Loloy, Jan, Kuya, Kuya Bimboy, okay, Ruben, Foreman, kay Loloy, Papa Nolly, favorite pack, baby guy, smell naman daw. Dito ka kuya. Ay dito, andun di. Stretchable naman yung mga sando, so 200 worth of product. Ayan, sige. Dagdagan na. Opo. Yan, sige. Kasama ba si Kian? Hindi kasama si Kian. Pinagbigay? Oo. Hindi kasama si Kian na, hindi pa yung fully paid. Testing? Isa na nga lang. Ba't hindi mo muna ikaw mag-testing? Isa naghatag. Mamarlin. O yung may bulsa, pambata. Ay, nagpapamilit yan. Yan ang pambata. Forman ang sana. Forman, bakit? Ba't ngayon lang? Hi! Pagulat, bakit pumili pa mi? Yung iba pambata. Magkano yung short? 250. Ito yung ibang sando, oh, baby goy. Kuya, ito yung ibang sando, oh. Wala na yung isang dress. Wala na, Mars. Yan na lang natira. Ito lang, dalawa akin. Asan? Wow! Okay mo, Marlene. Ha? 250. Mahal na yan. Yan, dito mo na kayo. Isukat mo para makita ni ma'am kung ano yung mga napili nyo. Baby koy. Wala kang brief. Ay, wala kang brief. Napulo ka po brief. 50 each. Parang naubos na. Nahurat na. Ayan, sige, pili-pili. Yung sleeveless, 150. Yung t-shirt, 200. Yung sleeveless. Si Kian, super tawad, hindi ka pa nga fully paid. May utang ka pa nung nakaraan. Sasabihin naman niya, wala ka kasi rito. Charot-charot. Tapos makikita mo, nag-shot ng alak. Okay lang yan, Foreman. Sige. Sumubran ako 20. Sige lang. Siyempre, Foreman ka naman daw eh. Pagsukat ba? Po? Ay, hindi to. Pabili lang na pa-order. Tingin nga, bebe koy. Pumacho na, oh. Yung maliit kasi pambata. Yung may bulsa pambata. Ito, oh, Nolly. Yan, magandang mga kulay yan, ah. Yung kinukuha ko doon. Ito, malamig sa, presko sa katawan. Ano sa'yo? Wow, taray. Yan na.
Isa na. Uy, Kompleto na. sila lang. Okay. Kompleto na akin, dalawa. Ayan. Ay, pakita natin kuya. Ayan, two t-shirt. Ay, sando pala, sando. Wow, much. Taray, masculine. Ayan. Ay, kay Ma'am Marlene to ha. Mag-thank you ka kay Ma'am Marlene. Ma'am Marlene. Dahil, Lola. Sakto na mulawas. Butete man. Ate, oo yan, o, di ba? Wow, taray. Rich kid. Ayan, dalawa. Ayan, kasi malamig sa mata ang kulay. Akala ko ba magda-duster ka na? Ayun na yan. 150 na ito, Ma'am Sina. Alin po? Yung kay Mrs. I-try ko lang sa kanya. Na, bibig ko Ito. yun. Taray. Para mabilis mahubad. Ilista mo ano ha, James? Ito lang, ito. Ito lang ginawa ko. Tapos yun, dalawang... Ganda. Si Bimbo lang. Bimbo lang. Si Bimbo. Si Bimbo. Bo! Ako na yung bahin. Yan, dalawa. Pagsukat ba? Pagsukat. Sukat ba? Eh, isukat na. Isukat na ba? Sukat mo. Isukat pa. Dali. So, tulungan ba kita? At least yung magkaiba. Sol! Ano tayo, Jason? Wow, macho. Ang ganda nga nun eh. Isa gani. Tuloy mo ba yan? 150 mali, 100. Yung 100 din yan. 100, 150. 150, 200 na budget. Bay, kasi pinta. Go, sige, mamaya. Yung kay Bimbo na to na ano. Dalawa rin kay Bimbo. O, 200 ni Bimbo. Isa lang ko ni Bimbo, dinay si Wido sobra. Pinasan mo yun. Shirt, wala pa? Tapos di mo ba pili? Sabihin mo si Madam. Oh, Shirt. Baro niya, kaon niya. Yan yung budget natin. Oh, yes. Oo. Salamat. Thank you, Mama Marlene. Mama Marlene. Thank you. Tarami. Iton, thank you. Thank you, Iton. Na kami, walang break. Wala pang brief. Mukhang mag-aabono pa ako, magbi-brief pa. Wala raw brief. Pwede naman daw. Pero ako magsusuot. Ako magsusuot sa inyo. Grabe si Foreman, pabigay na rin. Tama, Marlene. Uy. Ayun na si Bimbo. Papa Bimbo, pili ka na rin daw. Dalawang ganito lang akin eh, 100 na percent. Hala, simba ko mahal. Ano sa'yo? Walang hiyato ah. Siyempre, ano, may naguan. Na. Night shoot nga pagka ano. T-shirt sa'yo? Libre mo na rin. Libre mo na ito. Apo. Ilista mo lahat ng James, kung sino yung mga kumuha ng t-shirt, sando. Yan. Meron dyan mga ibang sizes. Ayan si Bimbo. Galing yan kay Ma'am Marlene. Diyan, tignan mo dyan. Hanap ka rin dyan. Ngayon, nandito na po sila kasi nag-i-snacks na sila sa break time nila. Ma'am Marlene ba? Tapos si Kim. Asa si Kim? Hindi, wala si Takim. Tsaka si Kim. Roy. Hindi, yung Kim, tsaka si Arbe. Bigyan mo din? Oo daw. Mukoy. Ayan. Ayan na si Takim. Pumipili na rin po ate. Ayan. Pwede yung panggabi. Ito maganda rin tong print na to. Sa gabi. Ito, kasi wala po yung iba ate. Ay, meron ganitong kulay. Bibigoy, dun sa, sino yung isang kasama, yung kapatid mo? Junjun. Si Junjun. Nandyan. Tsaka, asan yung kay Ana? Yan na lang sa'yo? Yan na lang sa'yo?
Ayan. Ito pa yung isa para kay Kim. Ito na lang kay Kim. Ano? Puloy. Kay Kim. Wow. Na. Sino ka dyan? Ano may kinuha mo? T-shirt? Ah. Sa sahod ka naman na, di mo mabawasan. Ano sa'yo? Pinalista mo na? Okay, Ma'am Marlene. Ito yung 50. So quits na. Ano budget ba? 200. 150 na maiyak. Yung orange. Dalawang ganyan na. Kunin mo na yan. Plus 150. 300 ka. Plus 150. Kay Ate Karen. Okay. 300 yung barog mo. 150. 200. Ayun ba yung sleeveless? 150 tsaka 350. Ano 250? 250 so may 50. lista lagi. Anong lista lagi? Ay lista lagi. Ay lista. Yaman-yaman mo ha. Diba? Bisoklean mo. Yan, so meron na si John. Si RB. Arby, wala pa. 2. Ano ba katawan ni RB? Parehan mo siya ni Kwan? John? Kay Maliit man to. ganyan? Hindi. Wala kay Iris. Kasing laki mo? Gaya nito eh. Ayan, muli maraming salamat po sa nagpahatid ng blessings para sa ating mga panday boys. Wow, sa mga ducks ganyan. Para sa kanilang mga t-shirt and sando. Maraming salamat po muli para kay Ma'am Marlene. Maraming salamat po. Thank you so much po sa inyong blessings. Ayan, at sa lahat ng mga sumusuporta po sa lahat ng Social Climbers Squad, and of course, dito po sa Hinaguan Nature Park. So, alam niyo na, back to work na tayo. Thank you! Marlene, thank you. Jason Day. It's DJ.